Inilayo mo di iba, tuntinahon tao. Yahituwe first class amboga entire di lubong. Hey guys, welcome to another vlog. So right now nandito tayo sa bukid na kung saan makikita nyo ang napakalawak na taniman ng palay. So this month starting today, this is the day that the Lord has made. that the Lord has made. Yeah, that's true, that's true. And this month is starting this week. This is the pinag-aani ngayon o sa English harvest season, o sa Tagalog panag-aani, o sa salita naman natin sa native language natin na Tuwali is panagbobotok. Pinagbobotok. Alam nyo ba guys na yung pinakamasarap na rice sa buong mundo is nanggaling sa Hingyon? Believe it or not, panoorin nyo itong video. Inilayo mo di iba, tuntinahon tao. Nanhinglo, nanimbukukan. Ang elakakalyon, yahituwe first class amboga entire di lubong. Worldwide, yahituwe di pinaka first class amboga tao. In-exhibit na mo tuwe abroad, yan i-prove ang ituwe tapintasan ang boga. Tigontunan amot tuhad mong polya, ura sa hituad ngayon. Bayu-bayuon tao ng boga tao, on ingat ng tuod banawol hito, Banawi Rice Terraces Farmers Cooperative, Tediday Exporter di Tinawon. Muden, tatakanda ng boga tao, Banawi Rice Terraces and Produkto. Daan mo nan ngayon. Pwede ito yung kapuan na makapot ang boga. Kakarod mo po ya. This plant, alam nyo kung anong gagawin ko dito? Nung bata kami, siyempre marami kami, pumupunta kami sa bukid, naliligo, and pag uwi namin, pag may ganito, kinukuha namin para bang may pikot. Last year, mahindi natapos na project ng Hingyon TV. It's the brief documentary of Pinagbobotok ad Hingyon. So, nakahang siya. But now, we try our best to finish that video. Follow our page and subscribe to our YouTube channel for more cultural content.